Noong 1940, nagdeklara ng digmaan ang Il Duce ng Italia na si Benito Mussolini sa bansang Greece matapos pagbintangan ng mga Italians na isang British ally ang Greece na nagresulta sa pagkatalo ng Italy sa digmaan laban sa mga Griego. Ito ang kwento ng mga Italians sa panahon ng World War II at kung bakit puro kapalpakan ang lahat ng kanilang kampanya sa giyera sa lahat ng fronts na nagresulta sa pagbagsak ng pamumuno ni Benito Mussolini at pagbaliktad ng Italy mula sa Axis power papunta sa Allied forces. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong 1922, nagsimula ang pamumuno ni Benito Mussolini sa bansang Italy na mas kilala sa tawag na Il Duce or the Leader. Ang kanyang ambisyon at layunin ay i-restore ang Roman Empire, ang dating katanyagan ng Italia sa mundo, kung saan ninanais niyang maging makapangyarihang muli ang kanilang bansa at malawak na nasasakupan. Sa kanyang paniniwala ay kaya niya itong gawing muli tulad ng ginawa ni Augusto Caesar, ang pinakaunang emperador ng Roman Empire. Pero ang kaibahan noong panahon ng mga Romano ay napaka-advance ng kanilang teknolohiya at napaka-effective ng kanilang militar, di tulad ng puwersa ng Italia sa panahon ng pangalawang digmaan sa mundo na huling-huli sa teknolohiya dahil kulang sa pondo, hindi organisado ang kanilang puwersang militar at higit sa lahat ay walang effective military planning sa lahat ng kanilang kampanya sa digmaan. Bago pa man sumiklab ang pangalawang digmaan sa mundo ay binigyan na ng advice si Mussolini sa kanyang mga general na hindi nila kayang makipagdigmaan ng sabay-sabay sa iba't ibang lugar. Kung gagawin man nila ito, ang pinakaunang problema ang kanilang kakaharapin ay ang pagbiyahe ng supplies at mga equipments para sa labanan o ang logistical problems na kanilang haharapin sa digmaan. Pero hindi ito pinakinggan ni Mussolini dahil sa kanyang paniniwala ay talagang kaya ng kanilang puwersa makipagsabayan sa digmaan, kaya sa unang linggo pa lang ng kanilang invasion sa France nang sumiklab na ang World War II ay sunod-sunod kaagad ang mga problema ang kanilang hinarap dahil sa mahirap ibiyahe ang kanilang mga equipments, dahil sa kakulangan ng mga trucks o mga luma nilang mga military vehicles at kung ano-ano pang logistical problems ang kanilang hinarap sa France. Isa rin sa mga rason ng kanilang problemang logistics ay dahil sa pagkikipagdigma ng Italy sa Espanya sa East Africa. At higit sa lahat ay ang military structure ng Italy kung saan ang karamihan sa mga general ng kanilang armed forces ay nakuha lang kanilang mga posisyon dahil sa political affiliation o dahil sa personal favors na hindi nakabase sa experience ang promotion na siyang napaka-ineffective sa paggawa ng plano sa pagkikipaglaban sa digmaan. Sa panahon ng Italian-Ethiopian War ay halos 20,000 ang casualties ng Italy sa digmaan at mahigit sa 100,000 ang sugatan, habang sa Spanish Civil War naman ay mahigit sa 3,000 ang casualties ng Italy at 12,000 ang sugatan at daan-daang mga military equipments ng Italy ang nasira o nakuha ng kanilang mga kalaban sa panahon ng kanilang digmaan. Kaya nang sumiklab ang World War II ay napakababa ng moral ng kanilang mga sundalo at kukonti lang ang mga kagamitan para sa digmaan. Ayon naman sa isang historiador na si MacGregor Knox sa kanyang librong Hitler's Italian Allies kung bakit napakapalpak ng puwersa ng Italy noong World War II ay dahil daw ito sa peasant-based society ng Italy. Maliit lang ang kanilang sektor sa industriya at higit sa lahat ay ang kanilang selective educational system kung saan kukonti lang mga taong may technical skills na kayang patakbuhin ang kanilang puwersang militar. Isa pa sa mga rason ay kukonti lang ang mga natural resources ng Italy, pati na ang kanilang industrial capacity ay napakababa na kung saan 8% lang ang kayang mai-provide ng mga factories nila para sa kanilang militar. Merong mahigit sa 15,000 artillery guns ang Italy sa mga panahong yun,
pero 2,000 lang ang kanilang ginagamit dahil hindi kaya ng kanilang mga factories na mag-supply ng bala sa lahat ng kanilang armas. Kahit ganun pa man ay meron namang malakas na naval fleet ang Italy na nasa Mediterranean Sea, yun nga lang ay limitado lang ang galaw ng kanilang fleet dahil sa kakulangan ng crudo or gasolina dahil kontrolado ng Britanya ang oil-producing region ng Middle East. At isa pa ay wala itong air cover dahil sa hindi organisadong air force ng Italy na kung saan ang mga armas na dala ng kanilang mga aeroplano ay sa panahon pa ng World War I. At higit sa lahat ay karamihan sa kanilang aircrafts ay puro luma. Pati na ang kanilang mga rifles na ginagamit ng mga Italian infantries ay karamihan sa panahon pa ng World War I. Outdated ang lahat ng kagamitang pandigma ng Italy. Nang sumabak ito sa bakbakan, umaasa lang sila sa kanilang kaalyadong si Hitler ng Germany na merong higanting industriya para sa digmaan. Kaya pumalpak ang Italian invasion sa France, hindi rin sila nagtagumpay sa kanilang invasion sa Yugoslavia, pati na sa bansang Greece. Kung hindi lang dahil sa tulong ni Hitler at ng mga Germans ay siguradong nawasak na ang buong puwersa ni Mussolini sa Greece. Pumalpak rin ang mga Italians sa pag-establish nila ng kontrol sa kanilang kolonya sa North Africa. Kahit na mas marami ang kanilang sundalo sa Libya ay madali itong winasak ng Britanya, kundi lang dahil kay General Rommel ng Germany ay matagal nang natanggal ang mga Italians sa Libya. Noong 1941 ay madaling tinalo ng puwersa ni General de Gaulle ng Free French Forces sa mga Italians sa Battle of Kufra sa disyerto ng Libya, kung saan matapos ang labanan ay sunod-sunod ang pagsuko ng Italy sa lahat ng mga bakbakan sa lahat ng fronts sa Europa, Russia hanggang sa Africa. Wala nang naipanalong labanan ng mga Italian sa lahat ng fronts, pero kahit ganun pa man ay naniniwala pa rin si Mussolini na magbabago pa ang kanilang sitwasyon dahil kakampi naman nila ang higanting puwersa ng Nazi Germany. Ayon naman sa karamihan sa mga historiador na kung bakit palpak na palpak ang puwersa ng Italy noong World War II ay dahil daw sa walang magaling na general na namumuno sa militar, kaya walang magandang desisyon na nagagawa sa mga bakbakan. Limited pa ang kanilang industriya na hindi kayang mag-supply sa kanilang puwersang militar. Kukunting natural resources at higit sa lahat ay mga luma at iilan lang ang kanilang mga military equipments na hindi binigyan ng pansin ni Mussolini bago sumabak sa digmaan. Noong July 1943, tagumpay na nakadaong ang Allied forces sa isla ng Sicily na ikinabahala ng mga Italians, kaya inutos ng kanilang hari na si Victor Emmanuel III na arestuhin si Mussolini dahil sa mga kapalpakan nito na siyang dahilan sa pagbagsak ng Italian militar sa labas ng Italian Peninsula. Matapos ang pagbagsak ng fascist government ni Mussolini sa Italy, pumalit naman kaagad si Pietro Bagliio bilang bagong Prime Minister ng Italy na siyang sumuko sa mga allies noong September 3, 1943 at sa sumunod na buwan ng October, tuluyan ang bumaliktad ang Italy sa mga allies at nakipaglaban sa mga Germans na kung saan sinakop na ang buong Northern Italy sa mga panahong yon. Kahit na iniligtas ng mga German si Mussolini sa kanyang pagkakakulong sa tuktok ng isang bundok sa Italy ay hindi na nito naisalba pa ang kanyang bansa hanggang sa nahuli siyang muli sa kanyang kapwa mga Italians at pinagtulungang gulpihin sa kalye at pinatay, binitay pa ng patiwarik ang patay na katawan ni Mussolini ng kanyang mga kapwa Italians. Hindi binigyan ng pansin ni Mussolini ang kanyang puwersang militar bago ito sumabak sa isang digmaan na nagresulta tuloy sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo sa lahat ng labanan at pagkamatay ng napakaraming mga Italians at pagkawasak ng kanilang mga syudad. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.